Mga kapuso, naging madamdami ng muling pagkikita ng mga nakalayang bihag ng MNLF Misuari faction at kanilang mga kaanak sa Camp Batalya sa Zamboanga City. Nilinaw ng hepe ng Zamboanga City Police na hindi siya dinukot ng MNLF. Siya raw mismo ang pumunta sa Barangay Mampang para makipag-usap sa mga rebelde ukol sa paglaya ng mga hostage. Narito ang report. Naunang naiulat na kinuha muna ng MNLF Misuari faction sa Barangay Mampang ang Chief of Police ng Zamboanga City na si Senior Superintendent Jose Chiquito Malayo kasama ang tatlo pa niyang tauhan. Pero kagabi bumalik si Malayo sakay ng isang coaster. Paglilinaw niya, hindi siya dinukot at nakipag-usap lang sa mga rebelde para mapalaya mga hostage. Kasama rin niya ang ilang tauhan ng MNLF. So he wanted some talks about this kasi hindi naman nila alam mo na ito palang patutunguhan. Gusto nilang bumalik na ng Basilan. Wala lang masakyan. So we talk kung paano masittle yan and they have their words also. I also give them my word. Kung ito na nga bang katapusan ng bakbakan sa Zamboanga, marami ang umaasa. Lalo na matapos ang sunod-sunod na paglaya ng mga bihag kahapon. Agad tumungo sa Camp Batalya mga kaanak ng mga binihag na sibilyan nang malamang doon dinala mga nakalaya nilang mahal sa buhay para sa processing at debriefing. Baka sa kanilang mga mukha ang pag-aalala. Maya-maya pa napuno ng emosyon ang muling pagkikita ng mga nagkawalay na magkakaanak. Yan ang position yung mga sa hostage sa pagdating dito. Kabilang sa mga nabunutan ng tinik sa dibdib ang pamilya Tupas. Abot-abot ang tuwa nila nang makita ang kaanak na si Carlos Tupas na isa sa mga nakalaya. Pag mayroong gira, ikaw ang taya eh. Ang kasama namin, iba. Marami nasugatan. Ang iba, patay na din. Masaya kayo. Buhay pa, sir. Mahigit 100 bihag ng MNLF Misuari faction ang nakalaya kahapon.